Bakit wala kang makikitang scissor doors sa mga normal na kotse ngayon? Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit hindi naging normal sa mga kotse ang scissor doors at gullwing doors. Bakit hindi standard ang scissor doors o Lambo doors sa mga sasakyan ngayon? At bakit sa mga mamahaling sports cars lang sila nilalagay? At ang isa pang tanong, bakit hindi din masyadong nilalagay sa mga sasakyan natin yung gullwing doors ng Tesla? Kung iisipin mo nga naman, useful ang Lambo doors at gullwing doors. Halimbawa, siksikan kayo sa parking lot. Hindi nasasayad ang pintuan ng kotse mo sa katabing kotse. At yung ibang scissor doors, umaangat pa ng pa-curve sa itaas ang pintuan ng kotse at nagsisilbi itong parang payong mo pag lumalabas ka ng kotse. Ganon din yung mga gullwing doors ng Tesla. Pag umangat yung mga pintuan nila, hindi sumasayad sa katabing sasakyan at nagmimistulang parang payong ito pag lalabas ka na ng sasakyan. Di ba kapag lumalabas ka o pumapasok sa sasakyan, nababasa ng ulan yung mga controls sa gilid ng pintuan at sobrang hassle nun. Yan yung mga naiisip ko kung bakit useful ang pagkakagawa sa mga pintuan na yan bukod sa sobrang astig din nilang tignan. Gaano man ka-cool yan on paper, may mga dahilan ng mga gumagawa ng mga sasakyan kung bakit hindi sila gumagawa ng mga ganyang pintuan sa mga normal na sasakyan ngayon. Isa-isahin natin ang mga dahilan. Isang dahilan ay dahil napaka-komplikado at napakamahal nito gawin. Hindi mo pwedeng gawin ito sa mga mumurahing sasakyan dahil hindi pwedeng mura ang gagamiting materyales dito. Kapag mahuna ang pagkakagawa ng scissor doors, sa bigat ng pintuan ng isang kotse, pwede itong bumagsak sa driver at mapanganib talaga pag tinipid ang materyales nito. Walang problema yan sa mga sports car dahil pulido at quality ang pagkakagawa dito. At syempre wala namang pakialam ang mga sports car owners sa presyo, basta quality ang kotse. Sa kaso naman ng gullwing doors ng Tesla ay ganun din. Kapag mahina ang mga materials, magiging mahina din yung door panel foundations nito kapag may bumangga sa side panel. Isang legendary story din kung bakit scissor doors ang pintuan ng mga Lamborghini sports cars. Hindi ko alam kung totoo to pero isang araw daw, ang founder ng Lamborghini, si Ferruccio Lamborghini, ay pumarking sa tabi ng kalsada. Binuksan niya ang pintuan ng kotse niya at bago pa man siya makalabas, may mabilis na kotseng bumangga sa door panel ng kotse niya at nawasak ito. Simula daw noon, hindi na siya naglagay ng mga pintuan sa kotse niya na outward ang pagbukas. Yan daw ang dahilan kung bakit wala na makikitang major production Lamborghini na may normal na pintuan. Kaya wala tayong makitang scissor doors in production sa mga normal na sasakyan ngayon ay dahil naiwan sa mga normalang kotse ang mga normal na pintuan at sa mga luxury cars, doon nila nilalagay ang highest quality doors nila. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.